Breaking news, may bagong update si Rodrigo Duterte na tiyak na pag-uusapan sa buong bansa. ICC case, nadawit ng mga senador at posisyon ng pamilya Duterte. Lahat ng detalye, malalaman ninyo dito sa video na ito. Huwag palampasin. Ngunit bago natin simulan, ating kilalanin sino nga ba si Rodrigo Roa Duterte. Si Rodrigo Roa Duterte ay ipinanganak noong Marso 28, 1945 sa Maasin, Southern Leyte. Anak siya ni Vicente Duterte, dating gobernador ng Davao, at Soledad Roa Duterte, isang guro at pilantropo. Lumaki siya sa isang pamilyang may malalim na connection sa politika at edukasyon, kaya maaga siyang na-expose sa public service. Nag-aaral siya ng abogasya sa San Beda College of Law at pumasa sa bar exam noong 1972. Nagsimula siya bilang prosecutor sa Davao City bago pumasok sa politika. Pagkatapos ng People Power Revolution noong 1986, naging officer-in-charge vice mayor siya ng Davao City at kalaunan ay nahalal bilang alkalde noong 1988. Bilang alkalde, pinangunahan niya ang kampanya laban sa krimen, kaya ang Davao ay kinilala bilang mas ligtas na lungsod. Nakilala siya sa bansag na The Punisher dahil sa matapang at controversial niyang estilo. May alegasyon ng vigilante-style killings, ngunit may malaking suportang lokal dahil sa pagbaba ng krimen. Noong 2016, nahalal siya bilang ika-16 na Pangulo ng Pilipinas. Isa sa kanyang tampok na plataporma, ang War on Drugs, kung saan libu-libong pinaghihinalaang sangkot sa droga ang napatay sa mga operasyon ng pulisya. Bagamat nakakuha siya ng malawak na suporta para sa kampanya laban sa krimen, nagdulot ito ng matinding kritisismo mula sa mga grupong pangkarapatang pantao at international community. Bilang Pangulo, nagpatupad siya ng mga polisiya at reforma tulad ng Build Program, Universal Health Care Act at Free Tuition Law. Pinangunahan din niya ang mga hakbang laban sa COVID-19, kabilang ang mahigpit na lockdown at malawakang bakuna rollout. Sa larangan ng ugnayang panlabas, isinulong niya ang malapit na relasyon sa China at Russia habang unti-unting inilayo ang Pilipinas sa tradisyonal na alyansa sa Estados Unidos. Dahil sa kontrobersya sa kampanya kontra droga, sinimula ng International Criminal Court, ICCC, ang investigasyon laban kay Duterte noong 2018. May warrant of arrest laban sa kanya dahil sa alegasyon ng crimes against humanity. Kasalukuyang nasa yugto ng confirmation of charges kung saan sinusuri ng ICC kung may sapat na ebidensya upang ituloy ang formal na paglilitis. Hindi lamang si Duterte ang nadawit. Ang ICC prosecutor ay naglabas ng listahan ng mga co-perpetrators kabilang sina Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Bongo, Vicente Danao, Camilo Cascolan, Oscar Albayalde, Vitaliano Aguirre II. Lahat ng nabanggit ay nagbigay ng kanilang depensa, tinutulan ang paratang at sinabing hindi. Sila sangkot sa anumang krimen laban sa mga sibilyan. Ang mga usaping ito ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko at international community. Ngunit ayon sa kumakalat balita ngayong, sa pagpasok ng Pebrero 2026, ang sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nasa pinaka-critical na yugto simula ng ICC ang investigasyon noong 2018. Matapos ang kanyang pag-aresto noong nakaraang taon, ang dating Pangulo ay kasalukuyang nananatili sa ECC Detention Center sa Scheveningen, The Hague. Ang pinakasentro ng mga legal na aktibidad ngayong buwan ay ang paghahanda para sa confirmation of charges hearing na gaganapin sa huling bahagi ng Pebrero. Dito susuriin ng pre-trial chamber kung ang mga ebidensyang kinalap ni Prosecutor Karim Khan ay sapat upang iakyat ang kaso sa isang ganap na paglitis o trial. Ang mga sakdal laban sa kanya ay nakatuon sa crimes against humanity, murder, na nag-ugat hindi lamang sa pambansang war on drugs, 2016 hanggang 2019, kundi pati na rin sa mga operasyon ng Davao Death Squad, DDS, mula noong 2011. Ang pinakamalaking development ngayong Pebrero ay ang formal na pagpapangalan ng Office of the Prosecutor, OTP,
sa 8 matataas na opisyal bilang mga co-perpetrators o kasabwat sa pagpapatupad ng common plan upang pumatay. Sa mga dokumentong inilabas, hindi na lamang si Duterte ang target ng investigasyon. Ang pinaka-prominenteng pangalan sa listahan ay si Senador Ronald Bato de la Rosa na bilang dating PNP chief ay itinuturing na arkitekto ng Oplan, Tokhang. Ayon sa taga-usig, may direktang partisipasyon si De La Rosa sa pag-issue ng mga kautusan na nagresulta sa libu-libong extrajudicial killings. Kasunod niya ay si Senador Christopher Bongo, ang dating Special Assistant to the President. Idinawit si Go dahil sa kanyang sinasabing papel bilang tagapamagitan or conduit sa pagitan ng palasyo at ng mga police operatives, pati na rin sa paghawak ng pondo na di umano'y ginamit bilang reward system sa mga nakakapatay ng suspek. Kabilang din sa mga idinawit ang iba pang naging pinuno ng Philippine National Police na sina Oscar Albayalde, Vicente Danao, at ang yumaong si Camilo Cascolan. Bagaman pumanaw na si Cascolan, nananatili ang kanyang pangalan sa investigasyon upang patunayan ang sistematikong kalikasan ng mga operasyon. Kasama rin sa listahan si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre Ikalawa, na pinararatangan ang paggamit sa Department of Justice upang bigyan ng legal na proteksyon ang mga pulis at harangin ang mga reklamo ng pamilya ng mga biktima. Dinagdag din ang mga dating pinuno ng law enforcement agencies na sina Isidro La Peña, dating PDEA, at Dante Geran dahil sa kanilang kabiguang pigilan ang mga pagpaslang sa kabila ng kanilang mandato. Ang posisyon ng kasalukuyang administrasyong Marcos ay nagkaroon din ng malaking pagbabago. Bagaman patuloy ang retorika na ang Pilipinas ay hindi na miyembro ng ICCC, ang aktwal na cooperation sa Interpol ay naging mas malinaw. Hindi na naglabas ng harang ang gobyerno nang isilbi ang mga subpuena at ng pangalanan ang mga senador na nagpapahiwatig ng unti-unting pagdistansya ng Malacanang sa pamilya Duterte. Ang mga biktima at ang kanilang mga legal counsel mula sa mga grupong tulad ng Rise Up for Life and for Rights ay nagpahayag na ang pagpapangalan sa 8 opisyal ay simula ng pagguho ng pader ng kawalang parusa. Sa kasalukuyan, ang kampo ni Duterte ay naghain ng mga petisyon upang itigil ang pagdinig dahil sa kanyang failing health. Ngunit ibinasura ito ng mga doktor ng ACCC matapos makitang sapat ang kanyang lakas para humarap sa korte. Kung makumpirma ang mga sakdal pagkatapos ng pagdinig ngayong Pebrero, inaasahang maglalabas na rin ang mga formal na warrants of arrest laban kina Bato de la Rosa, Bongo, at iba pang kasama sa listahan sa mga susunod na buwan. Ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon na ang mga nakaupong matataas na opisyal ng Pilipinas ay direktang haharap sa hustisya sa antas na international para sa mga krimen laban sa sangkatauhan. At iyon ang buong detalye tungkol kay Duterte at sa mga nadawit sa ICC case. Kung gusto ninyo ng mas marami pang updates at eksklusibong balita, maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.